Laon ko itong simbihan. Iyo ba yung bulungan sa kasakit at kalipay, sa kamagaway at kalisod? Kawalan na ang kamatayon mauray bulag kanini. Akong taga-simbihan hangtod sa akong kumatayon. Dapat siguro, ato ning gumagang or imo kang ihatag ang imong cellphone sa imong asawa. Advertisement ko. Ayan sa ano na mga igsoon. O karoon mo ang pasulong sa singsing na may mga hinong ilagay sa pagduma na walay pagkapat na nagsimbolo sa mga saan na inyong panabuyan karoon ang lang. Karoon na ta sa parte sa pasubok sa mga singsing. Ang hiruli mo nga panagod. I-plaster lang sa ang inyong mga kamot alang sa pagsubok sa inyong mga singsing na mamahimong pinailan sa pagbukod sa inyong kaugalingan sa kalaliwan na inyong pagatitigan ang pagsakahan. Miss Norboy G. Hirogano and Alba J. Espadara. Search for an explanation. Only one thing you can be. There I was. Our second pair, Vincent V. Montejo and Angelica Pirian. The stars, yes, I was born.